na mga kutsi apa na mga kauban na so dia isi opsi ni kabo bas mga kabataan pwede nga area sa ako po na pag-umangkon so din iminanihap ko na kasi nabot Yap ka ako. Grabe ka na sa tao yun. Pahingon dito. Pahingon pag ito speaker. Sangkong din dito mga katuski sa tumoy. Ito banda. Dito sa mulikod, Pulangi River na dili na maklaro kay gikit kayo. Oo, sa likod. Ito yung Pulangi. Hindi kayo maklaro. Wala yung suga. Na uban akong inahan ang mama tungod sa suga milagro nga ni uban galgar gid siya ubikan sa mga kadaghan ya ako ng mga kauban tan ako ng pamilya dia ako mga igsoon tanan ay sa igsoon nga wala ka uban na mo mga katotski kay naglaba o siya makigayon medyo ngit-ngit nga side rin mga katusyo kaya wala umanog installer ng ilang suga medyo ngit-ngit na area ang gigamit solar palit yung solar kayo na para lagyan nga na magamit nila dito karon pag ini mahitabo mga katuski nagkahiyo sa mitanan ang wala ko makauban basta na ko kay doon ayun ako isa kapagman ko ganyan pares so bibo kayo mga katuski o magkahiyo sa gitanta pinaning isa sa mga ginagmay lang mga banding hindi nyo na kaya mga katuski ikaw ba natatuwa tipo pamilya ginikanan ares mama okay mga katuski hindi na panito tingnan din may mga tubay dire kana tayo ng mga customer nga mukuli po naman na niyo bigta dani mo naka-parking daw layo ra oh Piki maning area din dito yapon. Gamay dala. Na ayam ah. Blocking
Ito, Maring na itong punta. ang mayra. Dini nang lumos ang anak ligaw. Dili ba? Oo ba? Nangaligo. Pa? Tamang kauban si Matt, dili nang lumos. Pa? Okay, mga katotski. Jamming man si Jack. Daw. Wala na. Ganyan na ganan. O, naraw. Pero gato na sa TV, wala na. Hindi Masay makita. mo na yung CD ba? May friend ka. Mo ba? Lit ka pa. Shout out kay kang Juan, Marco Ngamilisyo. Sige na sige hangyo ko nga. Shout out. Mark Jose Milicio. Pagotol ko ito siya. Ayun. Kaning pundok mga katuski ang mura ni kanan. Mura ni mga kaliwatan na. Okay. Ato pa dito? Klase lang ba? May bahog pa? May isog yung bahog. Tipot daw yun. Perpahumot. Lainat. Si Mama, gusto na pala siya muli. Kaya magripak ko na si Sian Juan. Magripak si Musawa mo na sakyan na layong kayo. May kayo hato doon tawa. Ako sa ihatot, magripak si Kuling. Gusto ko? Sa ihatot. Ay pa siguro ba? Eh, kanina rin siya, nagkamakauli na kadayon. Kaya magripak ko. Soybeans ba to? Ma! Ang among inaski balo siya kanina nga nagtaba kasi yung regulay magripak pa kuno siya soybeans ba to o kape di volunteer ko manghon nga iyang ihatod Kami din basketball sa gym. Ano kung sa ikipas? Dahil na kuya.